Good day, Madong Noipe. So, breakfast natin ngayon, Madong Noipe. Frozen binignit. Siyempre, kahapon to. Plus, mix natin ng rice. Pwede yan, Madong Noipe. Para imukbang natin yung breakfast natin. Bahaw ba? Bahaw na, sa Binisaya pa, bahaw na binignit. Frozen. Masarap kasi yung frozen binignit, parang ice cream. Kaya, tipid. Nakatipid tayo sa breakfast, Madong Noipe. Pang belated happy birthday. Rice. Wala tong ice cream, pero pwede rin i-mix ng ice cream. Pero hindi na kasi natutunaw ang ice cream nito kasi malamig. Malamig din yung binignit, kaya para mabigat na, para magkaroon ka ng heavy breakfast pa din, mix mo ng kanin, mainit na kanin. Yung mga sago ng binignit namin, may anong tawag dito, may sago, may langka, gabi, saging, kamote. Siyempre, gata at asukal. Enjoy breakfast, Madong Noipe. Meron din palang kamote. Yung mga halamang bunga, mga bungang kahoy, mga halamang ugat sa bahay kubo ba. So hanggang dito muna kasi hahaba yung video natin. Good morning everyone. Bye bye. Whole week ngayon, kaya puasa din.